Hello guys, what's up? So welcome back na naman sa aking YouTube channel. Ayan o, nagbabalik tayo ngayon para isa-isa na namang bike check video. So ilang araw tayong walang bike check guys. Masama ang panahon. So may mga pinabahang lugar. So sa mga wala namang mahalagang lakad dyan guys, pagpaliban nyo muna. Ayan, so maraming hindi makapag-ride dyan o. Ayan, so sa video ito guys, magbabike check tayo ng Pinewood Easter. Ayan o. So ilang araw ko pinlano ang pagbabike check na to, hindi matuloy dahil sa sama ng panahon. At buti na lang umayos na siya at maganda-ganda na panahon natin, kaya diretso agad tayo dito sa bike check ng Easter, Pinewood Easter. So ayan guys, ang ating i-bike check ngayon, no? Pinewood Easter. Ayan, so ilang araw natin itong inintay at ngayon mababike check na natin to. Ayan, so Pinewood Easter, 29er nga pala to guys. Tumitimbang ito ng 15.3 kg. Ayan, so simulan natin ang bike check sa kanyang frame guys. Kung makikita nyo, yung frame niya guys, nagmukha siyang small kasi nakababa itong top tube. So napakarami ko ng bike na nababike check na ibinababa yung top tube kasi ang astig niyan, tingnan guys oh. Oh. Pero dahil ibinaba yan, kailangan niya ng suporta dito sa taas para yung tibay hindi mawala. Ayan. So dito lilagyan, butas to. Ayan. Taas, butas, bo. At guys, kung mapapansin niyo, hindi tayo smooth welding. Ayan o, hindi tayo smooth welding guys ha. Maraming uod ng pagkakahinang yung ating frame. Ayan, tingnan din natin dito. Ayan, ganun din. Marami pa rin siyang uod ng pagkakahinang. Ayan. So, dito tayo ngayon sa, ano to? Head, ano ba tawag dito? Nakalimutan ko na guys. Ilang araw lang tayo, hindi na ako pag-bike check. Nakalimut na ako sa mga parts. Head tube. So, yung head tube nya guys, lumalabo camera natin, may duman chicks. Yung head tube nya guys, tapered, na may logo ng Pinewood. Pag kinapa natin to guys, makapal yung ano nya, yung design nya, yung decals, water decals to. Tapos may mga bilog-bilog na circle o, oh. Bilog-bilog na circle pa. Ayan, so Pinewood ang tatak ng ating frame. Tapered ang head tube. Yung headset niya guys, meron ditong housing. So palagay ko integrated to. Ayan, kasasabi ko lang kanina guys, hindi siya smooth welding. Internal cabling tayo guys, dalawa. Isa rito at isa sa kabila. So wala kang makikita rito kasi naka 1x lang tayo. Ito yung RD. Tapos yung preno niya guys, nandito sa labas, dito sa baba ng down tube. Ayan. So, down tube nga guys, pa-square yung shape niya. At ang kapal ng pagkaka-decals niya guys dito sa Pinewood. Oh. Ang kapal. Ayan o. Oh. Oh, ganda nito guys. Kitang-kita sa malayo. Pinewood. Ayan. Ano ba Tagalog ng Pinewood? Palutsina ba yun? Ayun. At syempre dito, meron tayong lalagyan na ng malamig na beer. At may mga lining na decals pa rin. Ayan. Nakalagay Pinewood MTB. Yan, nahirapan tayo i-focus ang camera guys. Masyadong maliwanag dito. Dito sa ilalim walang decals. Yan. Sa ibabaw, dito sa gilid, water decals pa rin. Ang dami oh, lining. At sa ibabaw ng top tube, nandiyan yung model na Easter. 27. Uy, akala ko 29 to. 27.5 lang pala. Hydroforming. Ayan, hindi ko alam kung ano yung hydroforming. Tapos warning, hindi to sticker guys. Nakatatak talaga. So magkasama na kayo niya habang buhay. Ayan, ang ganda nito guys. Oh.
Malapad dito, then pakitid na rito. Yan, ang kintabo, parang ano yata to, metallic red. Ang kulay ng ating frame, guys. Tapos ang shape ng ating top tube, patriangle na curve dito. Yung tukto niya curve. Ayan. Siyempre, itong top tube natin, seat tube natin, bilog. Ang size ng frame natin ay 29. Ayan guys, medyo nalilito ako. Ang frame nakalagay dito is size 29 by 17. So 17 ang ating frame, 29. Pero nakalagay dito guys, 27.5. So mamaya malalaman natin sa gulong kung ano ba talaga tong bike na binabike check natin, 29 or 27.5. Ayan, syempre dito may lining pa, may mga decals pa rin na lining. Ayan, sa ilalim maraming uod ng pagkaka-welding. May bridge ang ating chainstay. Tapos ito yung stopper para sa kable ng FD. Ayan, malapad ang ating chainstay. May lining na mga black. Ayan, water decals pa rin. At 6061. So aluminum alloy 6061 ang ating frame. Ah guys, meron nga pala akong previous video sa pinagkaiba ng aluminum saka aluminum alloy. Sa mga nalilito, ano pinagkaiba ng aluminum saka aluminum alloy? Panoorin nyo na lang yung video, guys. Dito sa seat stay, bilog. Na may bridge. Ayan. Tapos, may mga lining na water decals na black. Ito, ang ganda, oh. Ayan, tingnan natin. Oh, diretso lang. Diretso lang yung chainstay natin. Tapos, diretso lang din yung ating seat stay. Ayan, ganda ng kulay guys. Metallic red yata, ayan. At dito tayo ngayon sa suspension fork. Ayan, meron tayong manual lockout. Tapos, preload. So, coil type ang ating fork. Ayan, coil type lang pala to. Kala ko air fork. Coil type guys ha. 100mm ang travel ng stanchion. Meron ditong rubber indicator ng yung pagkaka-bounce. Ayan, ito preload ha. Alloy to guys, alloy. Ang ating arc, alloy ang crown, pati yung lower alloy guys. Nakalagay dito Uding factory. Ayan, alloy ang ating fork. So yun, 29 tayo guys. 29 ang ating bike. Medyo nalito lang ako kasi sa frame nakalagay 27.5. Ayan, eto guys, papakita uli. Nakalagay 27.5. Tapos dito nakalagay 29. Nakikita nyo ba guys? Ayan. 29. Yun. Tapos yung gulong natin, ay yung fork natin guys, 29. Ayan. So siguraduhin natin na 29 talaga to. Ayun guys. 29 by 2.10. So sure na tayo na 29 ang ating binabike check na Pinewood Easter. Ayan o. Oh. Siyempre dito tayo ngayon sa hubs. Ang hubs niya guys, parang wala yatang tatak. Lagyan natin ng tatak. Ay, meron. Shengfu. Shengfu. Ayan, alloy. Ang ating hubs. Alloy lodi. At bilangin natin ng tasbo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 32 holes na alloy lodi. Shengfu, gawa ng Shengfu. Tingnan natin ang bearing. Palagay ko, ano pa to guys? Crown pa yung bearing niya. Ayan, syempre, quick release. Ayan, oh, quick release. 32 pieces na spokes. Bakal to siguro. Ayan. At double wall alloy na rim. Reflectorized daw to, yung ganito. Ayan, reflectorized ang ating double wall alloy na rim. 20mm. At ang gulong natin ay, ayan, nasa na nawala. 29 by 2.10. Yung tatak guys, hindi ko makikita kung ano yung tatak ng gulong. Ayan, walang tatak yung gulong natin guys o. Oh. Kung makikita ninyo. Hindi ko alam kung skin wall ba to o gum wall. Ano siya, mestizo eh. Oh. Mestizo yung ano niya, pagka skin wall niya. Siyempre, sa kabila, ganun din. Alloy lodi na hubs. Ayan, alloy lodi. Tingnan natin kung Shengfu din yung tatak. Ayun, Shengfu din ang tatak guys, tumutuwad na tayo. Sanay na tayong tumuwad. Ayan,
Oh, unting na ako bumagsak. Yan, Shenko, Aloy, quick release. Bilangin natin ang task mo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 32 holes. Ang ating Aloy na Shenko ang tatak. Ayan. Baka lang spokes. Double wall alloy rim. 20mm na reflectorized. At gulong na 29x2.10. Walang tatak, guys. Lalagyan natin ng tatak buhen. Ayan, dito tayo sa hubs. Pakinggan natin. Uy, napakatahimik ng hubs, guys. Woo, promise. Sarap. Walang ka, ano, hindi ka masyadong, hindi mo madidinig masyado. At bilangin natin ng speed ng ating cogs. 1, 2, 3. Asawa ni Marie. 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 speed ang ating cogs na gawa ng Sunshine SZ 11 to 40. O, 11 to 40. Ayan, pwede na yan, guys. Laban na to. Ayan, 11 to 40. 8 speed, Sunshine SZ. At ang ating RD ay Tourney TX. Oh, Shimano yan, oh. Ganda, oh. Long cage to. Oy! Oversize ang pulley natin, guys. Ang laki, oh. Oh, ang laki. Yung tension pulley natin, oversize. Yung guide pulley natin, guys, oversize din. Made of plastic. Made of plastic yung pulley natin. Pwede nyo upgrade sa aluminum yan. At ang kadena natin ay, ano to, TG? Taya, TG. Ano to, T651? Yun ba yun? Ah, basta, yun na yun, TG. At ang ating crankset, guys, ay aluminum. Uy, nawala sa focus. Ay aluminum, 170mm ang ating crank arm. Ang tatak ay grano ba to, guys, o grand? Ayan, grand o grano. Ayan. At ang ating chainring, tingnan natin. Oy, oy, bakal, guys, bakal. Ayan, oh. Bakal ang ating chainring. Narrow wide. Ayan, oh. At hollow tech ang ating crank arm. Ayan, may lagusan yan sa mundo mo. Oh, di ba? Oh, ang sweet. At ayun, ang ganda ng bottom bracket niya, guys, oh. Oh, di ba? Oh, BCD, BCD ba 'yon? Ay, hindi, BC 1.37 saka times 24 teeth. Ayun, 24, 34 teeth siguro 'to, guys. Itong ating chainring. At ang ating seat clamp ay alloy, walang tatak. Walang tatak ang ating seat clamp. Ang ating seat post, alloy 'yan, guys. Oh, alloy Lodi. Ah, 31.6 ang taba, 350mm ang haba. Ang haba nito, saka ang taba, oh. Uy, nakakatakot yung truck. Parang mawawasak na. At dito tayo sa upuan, guys. Siyempre, may tatak na Pinewood. Ang haba, guys, oh. Tapos, makapal yung foam niya. May hiwa sa gitna, ah. Ay, hindi pala hiwa. May kanal sa gitna. So, dito dadalo yung ihi mo. Saka yung utot mo papunta sa likod. Ayan, hindi ka na maiiwan. Pwede ka na umihi habang nagbabike. Tapos yung gilid niya, guys, maliit lang, makitid, tapos pababa. Sasaluin ito yung puwet mo. Ganda, guys, oh, kapal. Kapal ng foam. Tapos yung pedal natin, alloy. Alloy yan, alloy, oh, alloy, oh. Tapos malapad. Ayan, alloy, Lodi. Malapad yung pedal natin. Ayan, tapos ball bearing. Ball bearing pa to, guys. Ayan. At dito tayo ngayon sa handlebar. Ang handlebar niya, guys, sinukat ko yung kanina. 690mm ang haba na may tatak na Pinewood. Medyo mid, ano siya, mid-rise. Tingnan natin kung may back sweep. Parang wala siyang back sweep, guys. Ayan. Tapos, alloy Lodi. Ayan, alloy Lodi. Ang stem niya, guys, alloy Lodi. Ah, ganito yung stem ko, iba nga lang yung tatak. Ayan, may Pinewood na tatak. Alam ko naka-negative to. 80mm kung hindi ako nagkakamali. Tapos ang headset niya, guys, walang tatak. Alloy yung ano niya, cap. At may dalawang spacer na 20mm. Ito, ayan, oh. 10 plus 10, 20. At yung dust cover niya, guys, plastic. Ito, oh. Ayan, plastic yan. At dito tayo ngayon sa hydraulic brakes. Ang hydraulic brakes niya ay Seamers ba to? Seamers.
Ayan, si Mers. Ay, gumagalaw usa ang ating bike. Ayun. Ayan, si Mers, ang ating hydraulic lever. Ayan. Sa kabila, ganun din, si Mers din. Uy, ang lambot. Ang sarap ng hydraulic brakes niya, guys. Ang lambot, oh. At ang shifter natin, Shimano, na merong indicator na 8-speed. Palagay ko, ano to? Tourney. Yan. At ang ating handle grip ay rubber na rubber mismo. Gomang-goma na medyo matigas. Yan, gomang-goma siya. Yan. At dito tayo, punta tayo sa kabilang side ng bike. Ah, ito na pala. Yan. Ang rotor natin ay 170mm. Ah, 160mm. Ito yung rotor natin. Yan, pangkaraniwang rotor na nakikita natin sa mga built bikes. At post mount na caliper. Kasi alloy ito, eh. Alloy yung ating lower, kaya naka-post mount yan. Siyempre, Seamers na caliper. Parang ano siya, oh, Minecraft. Yung shape niya, may kanto-kanto. Ang galing. O, di ba? So, yun sa kabila. Punta tayo sa kabila ng ano, caliper. Tingnan natin kung makikita natin. Ayan, so ganun pa rin, 160mm rotor. Post mount pa rin na caliper na gawa ng Seamers. Ayan, kung makikita nyo, guys, oh. Oh, ang ganda nito, guys. Mukhang palagay ko wala na ako nakalimutan dito sa ating pagbabike check. So, ulyapan uli natin, guys. Ang ganda ng ating Pinewood Easter. So, ayan, guys, ang ating bike check ng napakagandang Pinewood Easter. Siyempre, dito yan sa Carpz bike, Bocaue. Ayan, nagkakalaga nga pala to, guys, ng 14,800 pesos lang. Ayan, so negotiable to sa mga bibili dito, syempre. Ayan, so ilalagay ko sa description, guys, yung kanilang Facebook link, contact number, at Google Maps sa mga gustong mag-avail nitong bike na to. Ayan, so napaganda nito, guys. Huwag kalimutan pindutin ang like at mag-comment na rin kayo, guys, kung ano masasabi ninyo sa ating bike check na Pinewood Easter. Pero ako nagsasabi sa inyo, guys, sulit na sulit ito. Shimano Tourney, Hollow Tech, 8-speed, at alloy ang kanyang shock. Ayan, oh, oh. So, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button, guys. Road to 4,000 na tayo. Woo!